Multo. Ayos naman. Sino multo? So mga project, dito tayo sa Kabugawan Beach, Burgos, Pangasinan. Pakita ko sa inyo yung tura ng ating Burgos, Pangasinan. Saan sila? So dito tayo sa Deadpool. Palang Deadpool. Yun pa yung Deadpool, malayo pa. Yan, wala dyan yung Deadpool pero malayo pa, lalakad ka pa ng napakalayo. Kaway-kaway sa vlog! Zoom mo kaya? Zoom mo na ah. Pwede naman zoom yan. So doon po dadaan yung papuntang Deadpool dyan. Tapos pupunta doon. Medyo malayo pa ng konti. Time check at 8:30. Medyo mainit-init na rin po ang sikat ng araw. Maganda dito kasi nakakuan. White sand din siya, parang sa Patarbulinaw. Parang Boracay sabi nga nila. Kaya maganda dito sa may Burgos, Pangasinan. If alam niyo po yung Alaminos, Pangasinan doon, left side ang dadaanan, or pwede naman kayo magtanong kung di kayo sigurado talaga magtingin ng Pangasinan. Parang yun na yung kanata oh. Scarborough Shoal. Yan natin ang mga barko ng mga China. Kung ba ng China yan? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi. Itong Pilipinas. Oh. Lapag ka dito. Yan, bye. Yan po si Mahal. Uy, ganda babae. Kitang lahat. Yan po si Rabia. Rabia ang busog. Oy. Oy, beautiful ah. Ganda-ganda ah. Lang. So dito sila. Ang kaway Mahal. Ang cellphone. Magkakalet. Oh yeah. Wow. Parang formation ko dito. Layo pa. Grabe naman. Pa, ikaw Rabia, ang bilis mo ah. Rabia ka talaga. Ayan, kita yung ano. Para ka na Muslim. National costume nga, ano ka ba? Miss you to, miss you. Pero makasalamin. Behind the scene. Oh, bilis! So, yung mga project. Lakad na kami dito papunta sa Deadpool. Medyo malayo. Puro rock formation yung dadanan mo. Tarik-tarik ng mga bato. So, dapat ang mata mo ay nasa daanan. Sige, layo pa yan. Doon pa po yung dulo. Sakyatan doon sa
So dito pa kami, wala pa kami sa kalahati. Ay, dyan na ata yung mas kwan, oh. Dito na yung mas patag. Pala, konti na lang pala. Oh, dito, tapos dun na lang. May akyatan pa pala na isa dun. Masakit na kasi sa paa yung ganito. Ano ba ito? Nakakakanda. MMDK, oh, Vicente. Ito naman si Bano. May patag ako. Pwede ata dun, ah. Pwede sa tubig. Doon, dito? Dito. Oh, ito na. Doon dapat ito pa doon. Ah, doon pala. Oh, mo bilis na patag na eh. Kunting bato lang tapos doon na naman ulit. Nilakarang kasi nagmotor tayo, di ba pa? Ganun na kasi yun, doon na tayo sa Deadpool dati eh. Eh ngayon, oh. Eh ngayon, doon na sa pinaka-umpisa, pinakababa. Kaya nga, wala ka. So, pagod. Nico. Ito, naka-video ako ate. Doon lang sa kalahati. Doon sa pinaghintuan natin. Maganda ka sa Deadpool kaya kan. Maya na lang. Oo, yun nga ang problema mo rin. Kailangan mo rin ng chinelas. Hawak ka dito ate, hawak ka. Yan o. Hindi, yung chinelas ko kasi madulas. May chinelas ka, di masasatampa mo pero madudulas ka naman. Last na ba to? Dun pa, yun o, yung patas dun. Alam ko dun, nakakit ka pa. Eh, indication. Sa mga ka-project, ganda yung pan dito. Nakaka-relax pero nakapagod nga lang pag umakyat. Ayun na, umiinit na ah. So, yun mga kalahati naman na. Kita lang ng konti. Ay, ay, ay. Pi. Dito na po tayo sa taas na Deadpool. Ay. So, yan yung Mary Hill. Yan yung pinakadulo nung sa pool. Gusto mong andito ka agad sa may medyo baba. Medyo dito lang naman yung babaan no kung pool. Nakikita yung mga project. Yung mga kumpulan na tao dyan. Medyo mainit na. 30 na rin kasi.